Sir, magandang araw po sa inyong kabayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update po tayo, dito po tayo sa may Plaza Dilao. Ito po yung merong lalagyan ng off-ramp from Skyway Stage 3. Again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Update po tayo, dito po tayo ngayon sa may lugar ng Plaza Dilao, na kung saan ito po yung President Quirino Avenue Extension, kabayan. So update lamang po tayo kabayan. Ito po yung lalagyan ng off-ramp. Ayan, going to President Quirino Extension. So abangan po natin yan, update lang po tayo kabayan. So sa ngayon, bali ito nilalagyan na po siya ng form, no? Meron na po siyang river gauge. Ito po yung pang-limang poste kabayan. Kasi yung doon po sa una, pangalawa, pangatlo, una, pangalawa ay meron na pong pierhead kabayan. So itong lugar na to, nilalagyan pa lang po siya ng scaffolding at saka river gauge. Ayan, susunod na po dyan yung steel form. So bali kabayan, meron pa pong dalawang poste na ilalagay dito. Ito po yung pang-anim at saka yung pang-pito doon po sa kabila. Ayan, so ngayon ilalagay po yung steel form dito, nakaporma na po kabayan. Saan kinukuha yung girder niya, sir? Tagig. Tagig pa. So kabayan, ito po yung kaganapan ngayon dito po sa kahabaan ng President Quirino Avenue Extension. So bali ito, lalatagan po yan ng flooring. So kabayan, bali ang gagawin po nila ay dadagdagan pa nila ng support yung ilalim. Ayan, bali ganun po yung gagawin nila kabayan. Ito, meron nang ritong form para para buhusan ng simento. So yun po yung update ngayon natin dito kabayan sa may kahabaan ng President Quirino Avenue Extension dito po sa may Plaza Dilao, Paco, Manila. So kabayan, meron pa pong poste na ilalagay dito. May pampitong poste ang itatayo po rito kabayan. So another poste na naman dito, isa. So sa mga bagong pasok lang kabayan, ito po yung Skyway Stage 3. Yan po yung may boundary ng NLEX and SLEX bound kabayan. So ito po yung abang para sa off-ramp. Then ito, bumubutas na po sila rito para sa gagawin ulit na poste. At ito naman kabayan yung pang-limang poste. Halos meron nang naka-prepare na scaffolding at river post, river cage post. Ayan. Bali kabayan, dito po sa lugar nito, bali 7 poste po ang itatayo nila para rito sa off-ramp ng Plaza Dilao going to United Nations Avenue. Bali kabayan,
dalawang pierhead na po yung nagagawa nila. So nung nakaraan halos ano lang po sila. Ayan, dalawang pierhead na po yung nagagawa nila. At ito po yung pangatlo, kabayan. Ayan, so ready to buhos na to kasi meron na siyang form para buhusan ng simyento. Ito po kabayan yung pangatlong poste nung nakaraan halos nilalagyan pa lang po yan ng na scaffolding. Pero ngayon nakita nyo meron na po siyang steel form para buhusan ng simyento. At yun naman po sa kabila. Ayan, so yan po ang lalagyan naman ng panibagong form. At nakatulad nito, ayan yung parang box na bakal na hulmahan, tinatawag na form para buhusan ng simento, kabayan. So ganito po yung gagawin nila bago buhusan ng simento. Ayan naka-ready na po, kabayan. Meron na ring steel form, so todo na rin yung support sa ilalim. At ito naman okay na, bali tinanggal na po yung support niya sa ilalim katulad so ang isusunod naman po diyan yung girder na manggagaling po sa Taguig, kabayan. So ito ngayon yung susunod na lalagyan nila ng form. Ayan, ibabaw. Ready to buhos na ng simento, kabayan. So napakabilis po ng development ng mga kababayan nating manggagawang Pilipino. Ayan, shoutout po pala sa mga kababayan nating OFW. Ayan, mabuting magandang araw po sa inyong lahat. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan. At Filipino immigrants, ayan, sa magandang hapon po sa inyong lahat. So update po tayo rito sa kahabaan ng Plaza Dilao. Ayan, ito po yung President Quirino Avenue Extension sa lugar po ng Paco, Manila, kabayan. So ito, kabayan, bali napakaganda ng pagkakagawa ng ng form. Ayan, para sa pagbuhos ng simento. So marami na rin po siyang support sa ilalim, yung scaffolding. So anytime pwede na po buhusan to, kabayan. At ito naman ang isusunod nila na lagyan ng form, kabayan. Itong lugar na to, itong poste na to, itong pang-apat na poste, kabayan. Nung nakaraang upload na rin yung pangatlo pa lang ang ginagawang poste, kabayan. At yung pang-limang poste, kabayan, naka-ready na rin naka-ready na rin siya para lagyan ng scaffolding. Bali 7 poste po ang itatayo rito, kabayan. At yung girder nila sa Taguig pa ho kinukuha. So muli, kabayan, ito po muna ang kaganapan. Bali ayan, sa mga hindi pa po nagsasubscribe, ayan, please like, share, and subscribe our YouTube channel, Romistok TV. Isama nyo na po yung notification bell para maging updated po kayo sa bawat upload video na gagawin natin regarding po sa NLEX, SLEX connector and also Skyway Stage 3 connector. Ayan, bali part po ito ng build project ng ating pamahalaan. Ayan, maraming salamat po sa build projects. Ayan, so sa ating mga kababayan Pilipino, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Ito po, Romistok TV. Lubos na nagpapasalamat po sa inyo. Ayan, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang bansang Pilipinas.
God bless Philippines. Thank you so much po.